Feeling stuck sa traffic at sweldo sa NCR? Handang lumipad ang Central Luzon. Alam kong pagod ka na sa araw-araw na traffic, sa matagal na biyahe, at sa pakiramdam na kulang pa rin ang sweldo kahit todo kayod ka na. Ilang taon ka nang lumalaban sa siyudad, umaasa na may mas magandang bukas. Pero paano kung sabihin ko sa'yo, may bagong pag-asa, mas malapit at mas maliwanag? Ang Central Luzon, umuusbong bilang second engine ng bansa. Target 2026 job expansion. Salamat sa Aboitiz Economic Estates na nagtutulak ng bagong growth. Hindi na pangarap lang ang mas magandang bukas. Ito ay nagaganap na. Dito, posibleng makahanap ka ng oportunidad na magpapabago ng iyong buhay. Kaya kapit lang, laban lang. May bagong simula para sa'yo. Feeling mo ba it's time for a big change sa career mo? I-share ang nararamdaman mo at ano ang hanap mo sa Central Luzon sa comments. #LabanLuzon. #Trabaho para sa lahat. #The Laban Lab.